Hi! Dito sa video na to, gagawa po tayo ng tinatawag na look-alike audience. So, sa pag-Facebook ads, kailangan meron tayong targeting. And para hindi na tayo ma-confuse kung sino yung mga taong itatarget natin, let's do the look-alike. So, ito yung mga tao na engage na sa mga post natin sa Facebook, sila yung itatarget natin kasi alam natin na sila yung interested dun sa mga pinupost natin. So, ituturo ko po sa inyo kung paano, step by step dito, bago pa man tayo gumawa ng Facebook ads. So, isa siya sa mga pinaka-importanteng step para hindi po tayo mag-aksaya sa pag-ads. So, titingnan po natin yung cost per click, cost per engagement. So, kailangan meron tayong tinatawag na targeting. So, ito yung way kung paano ma-decrease natin yung expense natin sa Facebook ads. So, dito, ito yung homepage ng Facebook Manager natin. And then, punta lang po tayo sa More Tools. Pagdating natin sa More Tools, punta tayo sa Ads Manager. Yan. So, dito sa Ads Manager, makikita nyo tong mga dot dito. Ayan. Parang checkered pattern. Ito yung i-click natin para makapunta tayo sa Business Tools. And pagdating dito, pupunta tayo sa Audience. So, click lang natin tong Audience. Pagdating natin sa Audience tab, makikita nyo itong blue area dito. Dito tayo gagawa ng custom audience or look-alike. So, paggawa ng look-alike, gagawa muna tayo ng custom audience. So, click nyo to. Click custom audience. And then, makikita nyo yung mga options dito. Saan manggagaling yung tinatawag nating kagaya, kaya nga siya look-alike, kagaya ng mga tao na nag-view na ng ating page. So, gagawa muna tayo ng custom audience dito. So, syempre, ang pupuntahan natin is yung Facebook source. Ito, Facebook page. Kung may email list naman tayo, syempre, ang gagamitin natin is yung customer list. Pero, usually, wala tayong, list. So, gagamitin lang natin yung Facebook page. So, i-click nyo lang yan. And then, click Next. So, dito naman, pipiliin nyo kung anong page yung gagawa nyo ng custom audience. Tapos, i-click ko dito, pipili ako kung ano ba yung mga tao na gusto kong targetin. So, ito na lang yung option na gusto ko, yung everyone who engage with my page. Kasi, ito yung mga tao na nag-take action sa post ko, sa ads, nag-give ng comments, or nag-click ng links, or swipe pa. So, ito yung pipiliin natin. And, ilalagay ko dito, syempre, yung days, yung nag-interact within 1 year. Ayan. So, next, hindi na natin ito gagalawin. Wala man tayong i-exclude or include, depende sa industry. So, sa food industry, usually din natin yung gagalawin. So, papalangalanan lang natin na anong audience to. So, para alam ko, ilagay po natin yung, pangalan nung, yung pangalan ng page nyo. After that, ilagay nyo tong custom audience, CA. Pero meron naman yan later. Custom audience. Tapos, ilagay nyo rin kung ilang days. 365 days. Para alam nyo kung anong nangyari dito. Yung everyone, nalagay ko rin, everyone engaged in FB. In FB page. Oh, so hindi na siya kasya. Everyone and then FB na lang. Page. Ayan. So, maiksi lang kasi sa pangalan. Sa description, ganun din. Para alam lang natin kung ano. So, sulat ko yung mahabang pangalan. Everyone who engage
in FB page. Yan. So, and then, click nyo na yung create audience. So, now, done na siya. Kung nakita nyo, your custom audience was created. Click done. Makikita nyo, ito yung ginawa natin. So, papangalanan lang natin yun. And then, gagawa na tayo ng look-alike. So, it says here, ready na siya. Gagawa tayo ng look-alike. Click na natin look-alike. And dito, sa number 1, select your look-alike source. Yung source natin is yung custom audience na ginawa natin. So, click lang natin dito. Makikita mo yung value-based source at saka other source. So, punta tayo sa other sources. So, hanapin lang natin yung ginawa natin kanina. So, ito yun. So, kailangan dapat yung pangalan na ibibigay natin dun sa ating audience is alam natin para alam natin pag marami na tayong ginawang listahan dito, alam natin kung saan natin sila kukunin. So, ito yon. And then, syempre ilalagay natin dito yung country kung saan Philippines tayo. Yan. So, 1 lang. And dito sa size, ang pinaka the best is itong 1% lang. Pag dirag natin ito papuntang 2%, 3%, 4%, ibig sabihin yan, yung mga kagayang tao nitong listahan na binigay natin is hindi na masyadong kahawig kapag lumalaki yung nung scope. So, ito yung 0 to 1%, ito yung pinaka look-alike talaga. Pagdating sa 2%, medyo look-alike. 3% medyo look-alike pa rin. Pag lumampas na ng 5, hindi na siya, masyadong ka-look-alike ng listahan natin dito. Yung mga tao na nag-visit ng Facebook page natin. Okay? So, ang gagawin natin is 0 to 1% lang. Okay? Kung makikita dito sa baba, yung estimated reach, sabi ni Facebook, makaka-reach tayo ng 1 million people with this kind of look-alike dun sa mga tao na nag-visit ng page natin. Pero, depende po ito sa page nyo kung gaano katagal na siya. Baka iba po yung number nyo dito. So, pag mas bababa sa 1 million reach, medyo kailangan i-adjust natin itong audience size para makapag-reach tayo ng medyo malaki-laki. Pero again, hindi siya masyadong ka-look-alike na. Okay? So anyway, ito yung una natin kailangan gawin, mag-create ng audience para alam natin yung target natin. So, kung hindi ka pareho nito, hindi mataas, let me know, and then you can also book a one-on-one call with me, and we can go to your Facebook Manager and see what it looks like. Alright, so just click create audience. And kung makikita nyo dito, ito na siya, yung look-alike natin. Look-alike, isa yung custom audience, ito yung look-alike. So, usually, nagpa-populate siya. It takes some times, hindi pa siya ready. Makikita nyo naman yan dito, pero ito, as of now, ready na siya. So, pag, ready na siya, then you can use this for targeting pag nag-Facebook ads tayo. Pero kung makikita nyo hindi pa siya ready, then you would have to wait a day or maybe 2 days bago matapos tong pag-research ni Facebook. Alright, so that's it for the lookalike audience. Hi, this is Babelyn from BabelynMalate.com. I make videos na makakatulong sa pag-build mo ng sarili mong online business. Gumagawa din po ako ng mga videos about travel, food, and blogs about my life here in China. If you are interested about these topics, do not forget to subscribe and hit that notification bell para updated po kayo sa mga bagong video uploads natin.